gigiya bala kung equip kita sa mga tools nga makabulig sa aton enhance sa aton nga video. Hello mga kabangbang! Another feature for today's vlog. Yes, kung nakita nyo last time, nag-pamper kita sa ating yourself. Now, I am here at King's Gadget Hub! Enhance na natin ang ating mga body last time. So, subok ang ating beautiful video naman ang ating enhance. So, for today's vlog, let us all welcome our Ka-King! Come on inside! Hello, ma'am. Hello, ma'am. Hello. Boss King. Yay! Tingin kita sa Boss King? Ang pinaka-first store nga nag-open diri sa Maryville. Okay, mga ka-King. So, tanang yung mga camera concerns nyo, we will all cater that. Kaga katulong mo diri kay we are on soft opening pa. And we are looking forward sa mga grand opening. Dapat i-announce natin yung Ang aton our first anniversary diri sa Narita. wow, very special. Gigaling atong nga grand opening. Hopefully, mga kabangbang makabisita kita diri sa King's Gadget. Once again, ano galing exactly natin ang location? Ang location, Maryville Building, Delgado Street. In front lang sa SM Delgado, makita yung Imperial Appliance Plaza, kag ang Field Trust Bank, and makita nyo yung Topstone. Dili lang din kami next sa ila. Diri ng mga followers nga aspiring content creators man, no? So anong mga camera na kung diri or other gadgets na pwede nila makuha, no? Pag mabakal sa aton nga store. So mayroon kami dito sa mga pang videos nga swak kids mga beginners ka mga starters. So we have a Fujifilm X-A2. Ang price is start lang sa 16,990. And we have also mga taas na model, Sony A6000, Sony ZV-E10. Range siya 26,990 up to 38,990. Wow! And also, meron kami sa mga DSLR cameras, Canon, Nikon. Range siya around 18,990 up to 38,990. For a start-up content creator, Yes. in fairness, affordable Affordable siya, ma'am. And you have different choices. Nagavary man sa iyang mga qualities. Actually, nakakadto ko sa inyo previous nga location. Okay. Kaya gin-refer siya sang akon nga friend man nga photographer. So ano na di ang pwede na doon nga services nga ma-avail? Kaya talaan ko na nasakay o gita mo. So the most challenging part for us, diri mga ka-Kings, is to cater all the camera related nga mga repairs diri sa store. And ga-cleaning kami, lens repair kami, ga-replace kami ng LCD, mainboard, kung gusto nyo ipabuhi o na yung mga film cameras, gina-cater na siya naman. And all mga camera related nga concerns, except the GoPro, ang mga sealed nga mga items nga hindi natin mabuksan, so wala na siya naman ginabuksan. Ay, ano pang ginaulat yung mga kabangbang? Dili lang kita sa may King's Gadget Hub, no? Halin sa start-up no content creator hasta sa mga expert na kinanglan sa mga services, repair sa inyong mga labidaps ng mga camera, no? Dili lang kita once again sa King's Gadget Hub, the quality you can afford. Bye! Ayun kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!